Hello everyone! Welcome po sa aking channel. And today's my video is about channel art template. So, isi-share ko po sa inyo kung paano po maglagay ng channel art sa ating YouTube account. So, bago po tayo magsimula, kailangan po muna natin itong PixArt, photo and picture resizer, channel art template, at saka syempre ang atin pong background na gagamitin. So, saan po ba maida-download itong apat na to? So, ito pong ating PixArt and Photo and Picture Resizer ay mag-download po natin sa Play Store. Ayan, punta lang po tayo sa Play Store and then download. Ito naman pong ating channel art template. So, punta lang po tayo sa Google. Search lang po natin yung channel art template and then download. So, kung hindi nyo naman po ma-download, pwede nyo naman po siya i-screenshot and then i-crop nyo na lang po. At yung ating pong background na gagamitin ay pwede nyo din po i-search sa ating Google. At pag okay na po itong apat na to, pwede na po tayong mag-start. So, i-click lang po natin itong PixArt. Ayan, X lang po natin to kasi ito yung lumalabas kapag bukas yung ating data or wifi. X lang. Ayan. So, makikita po natin dito sa bandang baba, mayroon pong plus. Ayan yung nagbi-blink. So, i-click lang po natin itong plus. Ayan, so dito po sa ating all photos, ayan, dito po natin hanapin yung ating channel art template. Ito yung aking channel art template. X lang natin yung mga naglalabasan na yan. Ayan. So, ito yung ating channel art template. So, tandaan lang natin, itong text and logo save area, pag lalagay kasi natin ng background, is matatabunan siya. So, dito po kasi tayo maglalagay ng channel art name. So, start na tayo. Dito po tayo ngayon sa add photo. Ayan. So, hanapin lang natin yung background. Ayan. So, ito yung akin. And then, click add. And then, dito ay isukat na po natin siya kung ano po yung sukat ng ating channel art template. Ayan. So, make sure po na pagkasing size po yung ating background, no? Ayan. So, i-shape lang natin siya ng ayos. So, kailangan kasi guys ay sakto po sa ating channel art template. So, ayan. So, ito na po yung aking channel art background. So, okay na to. And then, check na natin siya. Ayan, check. So, ngayon, maglalagay naman po tayo ng channel art name. So, dito naman po tayo ngayon pumunta sa text. Ayan, click lang po ang text. So, dito, type nyo lang po kung ano yung gusto nyo ilagay na channel art name. So, ako, ito yung sa akin. Marivic Channel. Then, check. Ayan. So, kung gusto nyo pong palitan yung font ng inyong pangalan, so ito, yan. Ayan. So, ayan. So, kung gusto nyo palitan yung font, teka, umulit yata ako. Ayan. Kung gusto nyo palitan yung font ng inyong pangalan, marami po kayong choices na pagpipilian sa font. Ayan. So, ako kasi guys ay hindi na ako magpapalit ng font. Ayan. So, okay na ako dito. Ayan. Ayan. So, ngayon, kung papalitan din natin yung kulay, ayan, click lang natin yung color, and then choose your color you want. Ako ay ito. Ayan. So, ito yung sa akin. And then, ako kasi ay maglalagay ng stroke. So, kung gusto nyo rin maglagay ng stroke, ayan, pwede po. And then, choose lang po kayo ng stroke na color na gusto nyo ilagay. So, ito yung aking stroke na gusto. And then, dito pwede nyo po, dito sa ano, pwede nyo i-adjust yung inyong stroke. Ayan. Kung gusto nyo ng ganyan. And then, ilagay nyo siya kung saan nyo gustong ilagay. Ayan. Pwede siyang lakihan pa. Ayan. And then, kung gusto nyo magdagdag, pwede pa rin po kayong magdagdag. Ayan. So, balik po tayo dito sa text. Ayan. So, ako ay magdadagdag ng dadagdag ko yung aking mga ginagawang vlogs, yung iba't iba, like cooking, and then tutorial, beauty, and then beauty style. Ayan. And then vlogs. So, ayan yung aking dadagdag dito. Kayo, bahala na kayo guys kung ano yung gusto nyong idagdag. Ayan, so
Lalagay ko lang siya dito sa part ng ilalim. Ayan. Dito ko siya ilalagay. Sa ilalim ng aking name. Ayan. Ayos lang natin siya. Ayan. So, okay na. And then, papalitan ko lang siya ngayon ng color. Ayan na lang siguro. So, check. Ayan. So, okay na. Hindi parang ano. So, ayan. Pag okay na po, yung inyong, yung inyong channel art template. And then, may pangalan na siya. So, click lang po natin to. Ayan. Para siya ay mas-save. Ayan. Ang dami kasing lumalabas ng mga, save lang natin siya, guys. Ayan. So, click lang dito. So, ngayon, dito naman tayo ngayon pupunta sa ating photo and picture resizer. Wait lang natin ang kanyang paglabas. So, ayan. So, dito, select lang natin yung photos. Select photos. Ayan. So, hanapin lang natin yung ating ginawang PixArt. Ito yung ating ginawa. Ayan. So, click lang. Ayan. So, dito. Ayan. So, dito, click lang natin itong resize. Ayan. So, click lang natin itong show more. Ayan. So, ang kailangan natin dito ay is itong 2560 by 1440. So, click lang po natin yan. So, ayan. Nakasave. So, save na po siya. So, ngayon guys, punta naman tayo dito sa Google Chrome. So, dito tayo maglalagay ng ating YouTube account. Click lang natin sa Google Chrome. Ayan. So, dito guys is enter po ating YouTube account. So, dito, i-click lang natin itong tatlong tuldok. And then, sa akin kasi is, hindi siya active kapag nakabukas ang desktop site. So, alisin natin muna yung desktop site. And then, balik tayo sa ating profile. I-click lang natin yung profile. And then, i-click lang po natin itong your channel. Ayan, click lang po natin. Ayan, so, ito makikita na po natin dito yung ating channel art. So, i-click po natin yung ating channel art. Ayan. Tapos, dito po sa baba is merong select a photo from your computer. So, select lang natin yan. And then, select files. And then, yung ating ginawang channel art. Ayan. Ayan. So, kung wala naman po kayo nakikita problema sa ginawa nyong channel art, so, pwede na po natin siyang i-select. Ayan. So, ayan na guys. Napalitan na ang aking channel art. So, ganito lang siya kasimple guys. Ganito lang kasimple magpalit ng channel art. So, dito na po nagtatapos ang aking tutorial. So, sana po ay nakatulong po ako sa inyo at makapag-share po ako sa inyo ng konting kaalaman. So, thank you so much for watching my video. And God bless for everyone. So, don't forget to like, subscribe, and share my video. Thank you. Bye-bye.